paborito. Paborito? DWJ88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJ88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito! Good morning! Maabigyan kabusan at si kayo namin kapaborito. Ang gunatan na Lunes, Mayo 26, 2025. Welcome po muli sa programang Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ulo po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, kaso ng pamamaril sa Dagupan City patuloy na iniimbestigahan ng pulisya. 7 anyos na motorcycle rider namatay matapos bumangga ang minamanihong motorsiklo sa bayan ng San Quintin. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pambansa, anak at pamangkin ni Senator Jingo Estrada pinagbubugbog sa Boracay. Radyo Pangasinan sa mga Balita. cabinet secretaries hindi pa pogi ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin. At sa ating balitang pandaigdig, 51.6 degrees Celsius na temperatura na itala sa United Arab Emirates noong Sabado. samantala Moscow malabong tanggapin umano ang alok ni Pope Leo XIV. At sa palagasan na may numero Balita. pasok sa top 25 ng World Polo Ranking. At sa ating balitang showbiz, Janice de Belen kinilig sa stage moment kasama ang isang Korean actor. Radyo Pangasinan Balita. 5 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, sa ilalim ng pangangasiwa ni Police Colonel Ricardo David, OIC Pangasinan PPO, iniulat ng Dagupan City Police Station ang isang shooting incident na nagresulta ng pagkasawi ng isang Filipino-Chinese national noong Mayo 24, 2025 bandang alas 11:41 ng gabi sa tapat ng New Dagupan Lumber Building sa Barangay Pantal, Dagupan City. Batay sa paunang investigasyon, kagagaling lamang ng biktima sa isang lamay sa A.D. Fernandez East. At paglabas na sana gamit ang kanyang sasakyan ng pagbabarlin siya na hindi pa nakikilalang suspect. Tumakas ang gunman kasama ang isa pang lalaki na naghihintay sa labas at mabilis na tumakas ang mga ito palayo sa lugar. Ang biktima ay nagtamo ng tama ng bala at agad na isinugod sa Region 1 Medical Center, ngunit idineklarang dead on arrival. Na-recover sa pinangyarihan ng insidente ang 4 na basyo ng bala, isang deformed slug, isang bullet jacket at isang deformed lead bullet. Patuloy masusi investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang pagkakakilanlan ng masalarin at ang motibo sa insidente. Aktibo ring isinagawa agad ang dragnet at checkpoint operation sa tulong ng mga karatig na himpilan. Nanawagan ng Pangasinan PNP sa publiko na agad na ipagbigay alam sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya kung may kinalaman hinggil sa insidente upang mapanagot ang mga responsable. Radyo Pangasinan Balita.
Dead on arrival sa pagamutan ang isang 17 anyos na dalaga matapos bumangga sa isang concrete barrier ang minamaneho nitong motorsiklo sa San Quintin, Pangasinan. Pasado alas 11 ng gabi nang mangyari ang aksidente sa barangay ng Gapuan ng nasabing bayan. Batay sa impormasyon, nawalan ng kontrol ang driver na biktima kaya't nangyari ang aksidente. Tumalapon ang biktima at ang angkas nito. Isigunugod naman na agaran sa pagamutan, subalit idikarang dead on arrival ang 17 anyos na driver habang patuloy pang ginagamot ang angkas nito. Radyo Pangasinan Balita. Matagumpay naman na naaresto ang isang wanted person na individual na tinaguri ang top 2 most wanted person city level na mga kapulisan ng Dagupan City Police Station sa pangunguna ni Police Captain Shane Datsego at sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Brandon Palisok, ang hepe ng pulisya ng Dagupan City. Ang pag-aresto ay isinagawa sa Barangay Poblacion West ng Dagupan City sa pamamagitan ng masusing koordinasyon, investigasyon at intelligence operations ng mga operatiba ng pulisya. Ang nasabing suspect ay halos 2 linggo nang pinaghanap ng batas dahil sa mabibigat na kasong may kinalaman sa karahasan laban sa kabataan. Ang suspect ay kinilala sa alias na Paul at residente ng Barangay Pugaro, Dagupan City. Ito ay naaresto sa bisa ng warrant of arrest na iniisyo ng korte na inilabas noong Mayo 7, 2025. Siya ay naharap sa mabibigat na kasong 5 counts of statutory rape na walang kaukulang piyansa at acts of lasciviousness in relation to Republic Act 7610 na may inerekomendang piyansa na 180,000 pesos. Kasalukuyan nasa kustodiya ng kapulisan, ang naarestong suspect ay isinailalim sa tamang proseso alinsunod sa batas. Ang pagkakadakip sa isa sa mga paunahing kriminal sa lungsod ay isang patunay ng matibay na paninindigan para sa hustisya at proteksyon sa kabataan. Ang batas ay para sa lahat at hindi titigil ang kapulisan at hanggat hindi napapanagot ang mga taong lumalabag sa batas. Radyo Pangasinan Balita. Tuloy-tuloy ang pamahagi ng certified seeds mula sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF sa mga magsasaka ng Manawag bilang paganda sa wheat season 2025. Ginanap ang pamahagi noong Mayo 23. Ayon kay Municipal Rice Coordinator Virginia O. Jeronimo, umabot sa 305 ang mga benepisyaryo na isinagawa sa Municipal Agriculture Office sa loob ng 3 araw. Layunin ng programa na palakasin ang ani at kita ng mga magsasaka. Nagpaabot naman ng pasalamat si Mayor Jeremy Jerico Rosario sa Department of Agriculture RCEF sa walang sawang suporta sa mga magsasaka sa bayan. Radyo Pangasinan Balita. 10 minuto makalipas ang alas 7 na umaga at ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang pambansa. Nauwi sa trahedya ang masayang bakasyon ng anak na lalaki at pamangkin ni Senator Jingo Estrada matapos ang mga ito'y mapagtripan na bugbugin ng 3 di nakikilalang suspect sa Boracay Island, Malay Aklan, noong Sabado ng madaling araw. Sa inisyal na ulat, nangyari ang pambubugbog sa mga biktimang sina Julian Ejercito, anak ni Senator Estrada at pamangkin nitong si Jefferly Bitog. Dako alas 2 ng madaling araw sa may barangay Balabag sa nasabing isla. Bagaman noong una ay hindi muna tinukoy ng pulisya kung sino kapamilya ng senator. Ang nabugbog ay si Julian na mismo ang nagposte sa kanyang social media account ng kanilang sinapit. Ang Epic ay isang pamosong bar sa Station 2 sa nasabing isla. Base sa inisyal na investigasyon, ang dalawa ay nanggaling sa isang bar at kasalukuyan naglalakad patungo sa isang mini mall sa harapan ng beach nang harangin at korsonadahin ng 3 di nakikilang suspect na mga siga umano. Walang sabi-sabing sinugod ng suntok at sipa ng 3 lalaki ang 2 biktima na kapwa nagtamo ng mga sugat sa kanilang mga ulo at mukha. Bunga ng insidente ay bumiyahe patungong Malay Aklan na nakakasapop sa Boracay si Senator Estrada. Kasalukuyan namang nagpapagaling ang 2 sa hospital. Sa pahayag ni Lieutenant Colonel Mar Joseph Rabelo,
Chief of Police ng Malay na sinampanan nila ng kasong physical injuries ang tatlong suspect habang patuloy ang masusing investigasyon sa kaso. Radyo Pangasinan Balita. Itinanggi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na papawgi lamang ang kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na courtesy resignation sa mga opisyal ng kanyang gabinete. Sinabi ni Bersamin na ang paghingi ng courtesy resignation sa mga cabinet officials ay isang honorable na paraan para umalis ang sinuman na hindi natugnan ang expectations ng Pangulo. Mas makatawa niya ang pagsusumiti ng courtesy resignation kaysa basta lamang sipain ang isang opisyal ng gobyerno sa pwesto. Tiyak naman ng kalihim na ang evaluation process ay naayon sa layo ng Pangulo na mapabuti ang performance ng gobyerno at maging epektibo ang mga pinapatupad na programa at proyekto ng pamahalaan. Nangako naman si Bersamin na ang proseso ay pagpili ay magiging mabilis at hindi makukompromiso ang due diligence. Sa sunod na linggoan niya ay muli silang mag-anunsyo kaugnay sa cabinet revamp sa sandaling mayroon ng desisyon patungkol dito. Radyo Pangasinan Balita. Kinumpirma naman ni Executive Secretary Lucas Bersamin na marami ang tatamaan sa balasahan ng gabinete ni President Bongbong Marcos Jr. Ginawa ni Bersamin ang pahayag ilang araw matapos ang pagtanggal o paglilipat ng mga hindi bababa sa 3 miyembro ng gabinete. Sinabi pa ni Bersamin na idadaan sa proseso ang reorganization na hindi naman pwedeng isahan o lamsang. Nauna nang sinabi ng Malacanang na hindi lamang mga opisyal ng gabinete ang maapektuhan, kundi maging ang mga presidential appointees at pinuno ng mga ahensya. Inuunaan niya sa review ang mga departamentong direktang kasangkot sa mga paunahing serbisyo at pang-araw-araw na buhay ng mga Pinoy. Radyo Pangasinan Balita. Hinamon ng Malacanang si Senador Ronald Batu de la Rosa na maglabas ng dokumento kaugnay sa aligasyon nito na pinipilit ng mga investigador ng International Criminal Court o ICC ang mga retiradong opisyal ng kapulisan para tumistigo laban sa kanila ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Atty. Claire Castro na madali lamang gumawa ng mga kwento, kaya kung may alam si De La Rosa na namimilit sa mga pulis ay pagawan niya ito ng affidavit na mayroong mga ICC sa bansa na pinipilit silang tumistigo. Tila pinaringgan din ni Castro ang dating administrasyon na anya ay ginawa na rin dati kay dating Senador Laila de Lima na pinagawan ng kwento at reklamo kay Kerwin Espinosa at Ragos. Kaya posible anyang alam nila kung paano manakot at gumawa para makakuha ng isang testigo at maging false witness para sa iba. Kaya hamon ni Castro kay De La Rosa kung may pruweba siya dahil alam naman niya itong gawin ay ilabas na lamang niya ito. Nilinaw naman ni Castro na hindi siya nagsasalita para sa ICC kundi tinitingnan lamang nila ang sitwasyon kung paano ito nasabi ni De La Rosa. Radyo Pangasinan Balita. Biyahing Malaysia si President Bongbong Marcos Jr. upang dumalo sa ASEAN Gulf Cooperation Council o kaya GCC Summit sa Malaysia mula Mayo 26 hanggang 27. Habang nasa Malaysia ang Pangulo, sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya at Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III ang itinalaga bilang government caretakers. Ang pagtatalaga sa tatlo ay inanunsyo ilang araw matapos ipag-utos ni President Marcos ang malawakang reorganisasyon ng kanyang gabinete. Matatandaan na pinagbitiw lahat ng miyembro ng gabinete kasunod na rin ng mahinang performance ng senatorial slate ng administrasyon sa nakaraang 2025 midterm polls. Kalimitang itinalaga ng Pangulo kalimitang itinatalaga ng Pangulo ang Vice Presidente o kaya isang senior na miyembro ng gabinete bilang officer in charge kapag nasa labas ito ng bansa. Dahil hindi maayos ang relasyon ni President Bongbong Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte, pumili ang Pangulo mula sa mga miyembro ng kanyang gabinete upang maging caretaker at pansamantalang mga siwa
sa mga executive function. Si Bersamin, isang dating punong mahistrado at ngayon ay executive secretary at matagal nang itinuturing na isa sa mga pinagkakatiwalaang opisyal ni President Marcos Jr. Sina Rimulya at Estrella ay nakikita rin na bahagi ng inner circle ng presidente. Inaasang lalahok ang Pangulo sa siyam na high-level countries. Radyo Pangasinan Balita. Ayaw nang patulan pa ng Malacanang ang pasaring ng mga kritiko ng gobyerno na papunta na sa impyerno ang bansa matapos pagsumitiin ng court of resignation na ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. ang miyembro ng kanyang gabinete. Ito ay matapos sabihin ni Atty. Victor Rodriguez at Atty. Harry Roque na ang Pangulo man ang problema at hindi ang kanyang mga gabinete, kaya mag-resign na lamang siya at ipaubaya kay Vice President Sara Duterte ang pwesto. Sinabi naman ni Paras Press Officer Atty. Claire Castro na ang katulad ni Rodriguez ay inahalintulad ni Executive Secretary Lucas Bersamin na isang aso sa gabi na nag-ingay lang at hindi na dapat napatulan pa. Iyon ni Castro, self-serving ang pahayag ni Roque dahil kung nag-resign ang Pangulo at po si VP Sara ay malamang na lahat ng kaso ng mga ito ay mawawala. Wala rin anyang ginawa ang mga kritiko ni Pangulong Marcos kundi manira sa Pangulo at sa ginagawa ng gobyerno, kaya hindi dapat napaniwalaan ang mga ganitong tao dahil wala anya silang katuturan. Radyo Pangasinan Balita. Hinamon naman ng Malacanang si Senator Ronald Bato de la Rosa na maglabas ng dokumento kaugnay sa aligasyon nito na pinipilit na mga investigador ng International Criminal Court ang mga retiradong opisyal ng kapulisan para tumistigo laban sa kanila ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Atty. Claire Castro na madali lamang gumawa ng mga kwento. Kaya kung may alam si De La Rosa na namimilit sa mga pulis ay pagawa niya ito na affidavit na mayroong mga ICC sa bansa na pinipilit silang tumistigo. Dapat anyang ipaliwanag kung anong klaseng pamimilit ang sinasabi ng senador. Kung mayroong mga tutukan o kay tututukan na nangyayari. Gayong mga uninformed uniform personnel ang mga ito na hindi naman anya kayang takutin basta-basta. Tila pinariringgan din ni Castro ang dating administrasyon na anya ay ginawa na rin dati kay dating Senator Laila de Lima na pinanawagan o kay pinagawan ng kwento at reklamo kay Kerwin Espinoza at Ragos. Kaya posible anyang alam nila kung paano manakot at gumawa para makakuha ng isang testigo at maging false witness para sa iba. Kaya hamon ni Castro ay kay De La Rosa kung may prueba siya. Dahil alam naman niya itong gawin na ay ilabas na lamang niya ito. Nilinaw naman ni Castro na hindi siya nagsasalita para sa ICC kundi tinitignan lamang nila ang sitwasyon kung paano ito nasabi ni De La Rosa. Radyo Pangasinan Balita. Wala nang atrasan ang inihandang civilian mission at concert ng ating ito koalisyon, isang grupo nga nagtataguyod ng karapatan at sa soberanya at integridad ng bansa na idaraw sa West Philippine Sea sa Lunes sa Mayo 26 o ngayong araw. Ayon kay Edicio de la Torre, Pangulo ng Philippine Rural Reconstruction Movement, naghanda na sila ng samot-saring mga senaryo para sa kaligtasan ng mga lalahok na alagad ng sining, partikular na ang mga senior at maging ang mga magko-cover na media sa nasabing okasyon. Ang mga ito ay magsasagawa ng sama-samang paglalayag at magdaraos ng concert habang sakay ng mga barko sa karagatan malapit sa West Philippine Sea. Idaraos ang concert sa Pag-asa Island, isa sa mga isang inuupa ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kabilang naman sa mga inaasang dadalo sa nasabing konsyerto ay sina A.B. Dancel at Noel Cabangon at maging ang kanilang mga inimbitang artist mula sa Japan at Malaysia. Nasa 50 civilian volunteers at miyembro ng media ang dadalo sa konsyerto. Nakikipagkoordinasyon na ang grupo ni De La Torre sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at Philippine Coast Guard of PCG. Bahagi ng ilang misyon ang magdaos ng konsyerto para sa kapayapaan at pagkakaisa sa pinagtatalo ng teritoryo sa West Philippine Sea na ang malaking bahagi ay nasasaklaw ng exclusive economic zone ng bansa. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pambansa, tiniyak ng Department of Justice na magkakaroon ng pantay at balanseng paghawak sa magiging pagtalakay ng rape complaints laban sa isang Philippine Air Force 2-star General.
Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Rebulla, dapat na maging tapat, pantay at maayon sa magiging pagtalakay sa mga reklamo, lalo na sa isang higher rank official ang inirereklamo ng dalawang PAF personnel. Maaari kasing mag-iwan ng trauma sa mga biktima ang mga pangyayari na kanilang naranasan, kaya naman nangako ang DOJ na tututukan nila ang mga kaso. Ayon naman sa legal counsel ng mga complainants na isampa na ang mga kaso kahit na isinailalim na ng Armed Forces of the Philippines ang opisyal sa isang internal investigation. Kasunod nito ay inanunsyo ni AFP Public Affairs Office Chief Colonel Cerces Trinidad na kasalukuyan na sa restricted custody na ang opisyal matapos matuklasan sa inisyal na investigasyon ang prima facie na ebidensya para irekomenda ang court-martial proceedings laban sa nasasakdal. Samantala, inihag din ni Trinidad na matapos ang pagripaso sa resulta ng pre-trial investigation, maaari pagutos ni AFP Chief General Romeo Bronner Jr. ang pagsasagawa ng mga paglilitis ng court-martial. Radyo Pangasinan Balita. 23 minuto makalipas ang alas 7 sa detalye naman ng ating mga balitang pandaigdig mula sa Dubai, United Arab Emirates. Umabot sa 51.6 degrees Celsius ang naitala sa United Arab Emirates noong Sabado na ito ay halos kapareho sa pinakamataas na temperatura na naitala sa bansa. Ayon sa expose ng National Center of Meteorology na ito ay mas mababa ng 0.4% o 0.4 degrees Celsius na naitala sa Yasat Island sa Abu Dhabi na 52 degrees Celsius noong 2010. Ang heat documentation sa United Arab Emirates ay nag-umpisa noong 2003. Ang disyatong bansa na pangunahing global oil exporter ay isa sa mga nasa pinakamainit na rehiyon sa planeta at isa sa mga partikular na apektado ng climate change. Ang temperatura sa Swilan na nasa 97 kilometers sa kanluran ng Abu Dhabi ay umabot sa 50.4 degrees Celsius sa isang araw bago na itala ang mainit na temperatura sa Emirates sa capital ngayong Mayo na mas mataas kaysa sa 50.2 degrees Celsius na naitala noong 2009 ayon sa Meteorology Office. Sinabi ng mga siyentista na ang mga nangyayaring heat waves ay malinaw na sinyales ng global warming ay lalong nagiging madalas, mahaba at mas matindi. Ang bilang ng mga araw na matitindi ang init ay halos dumoble sa buong mundo sa nakalipas na 3 dekada. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, malabong tanggapin ng Moscow ang alok ni Pope Leo XIV na lumahok ito sa peace talks kasama ang Ukraine sa Vatican, ayon kay Russian Foreign Minister Sergei Lavrov. Sinabi ni Lavrov na unrealistic hindi makatotohanan ang pagkakaroon ng pagpupulong sa pagitan ng mga delegasyon ng Russia at Ukraine sa Vatican. Ayon pa sa Russian Foreign Minister, maaari hindi maganda para sa mga bansang Orthodox na talakayin ang mga isyong may kinalaman para puksain ang ugat ng digmaan sa isang Catholic ground. Noong Martes, ipinahayag ni Pope Leo ang kanyang kandaang mag-host sa Vatican ng susunod na round ng negosasyon upang wakasan ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Radyo Pangasinan Balita. Mula naman sa Jakarta, Indonesia, pinatulan ni Chinese Premier Li Qiang ang ugnayan ng Beijing sa Jakarta sa pagbisita nito sa Indonesia bago ang regional summit sa Kuala Lumpur. Ang Beijing at Jakarta ay mga economic allies na kung saan ang mga Chinese companies ay naglalagak ng puhunan sa extraction ng natural resources ng Indonesia sa mga nakalipas na taon, partikular sa nickel sector. Subalit ang pag-angkin ng dalawang bansa sa pinag-agawang teritoryo sa South China Sea at kalapit na teritoryo ang tumitimbang sa relasyon ng dalawang bansa sa mga nakalipas na taon. Sa pakikipagpulong kay Indonesian President Prabowo Subianto kahapon, sinabi ni Lee na ang Beijing ay interesado na palawakin pa ang kooperasyon na itinuturing na largest economy sa Southeast Asia.
Pinirmahan ng dalawang leader ang ugnayan patungkol sa economic development at finance, ganun din ng tourism, health, investment at media. Ang Chinese leader ay magtutungo sa Malaysia para sa ASEAN Summit sa pagitan ng mga miyembro ng 10 country bloc, China at oil-producing countries. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pandaigdig, ipinagtanggol ni US President Donald Trump ang desisyon ng kanyang administrasyon na harangin ang mga foreign student sa Harvard University matapos pansamantalang suspindihin ng korte ang nasabing aksyon. Sa kanyang post sa Truth Social, sinabi ni Trump na bakit hindi niya sinasabi ng Harvard na halos 31% ng kanilang mga estudyante ay pawang mga dayuhan at hindi naman nakakatulong sa bansa. Dagdag pa ni Trump na dapat lang umano malaman ng kanyang pamalaan kung sino ang mga dayuhang estudyante mag-aaral sa bansa. Lalo't bilyong-bilyong dolyar ang ibinibigay niya ng gobyerno sa Harvard. Matatandaan na sinuspinde ni Homeland Security Secretary Christine Noem noong Webes ang karapatan ng Harvard na tumanggap ng mga foreign students dahil sa umano hindi pagbibigay ng datos tungkol sa visa holders na dawit umano sa marahas na aktibidad. Ngunit agad itong pinigil ng korte matapos magsampa ng kaso ang Harvard at sinabing labag sa batas, di makatarungan at unconstitutional ang aksyon ng gobyerno. Mababatid na ang crackdown ay bahagi lamang ng mas malawak na kampanya ng administrasyon ni Trump laban sa mga universidad sa Amerika, kabilang ang pag-freeze ng $2.2 billion na grant at $60 million na kontrata sa Harvard. Pagpapadeport sa mga dayuhang estudyanteng dawit sa pro-Gaza protest dahil sa umano'y pagsuporta sa grupong Hamas at pagsisiyasat sa diversity programs na ayon sa gobyerno ay dapat balansehin. Radyo Pangasinan Balita. 29 na minuto magalipas ang alas 7 sa detalye naman ng ating balitang sports. Inilista ni businessman, lawmaker, sportsman Mike Romero ang kanyang pangalan sa Philippine Sports History matapos makasampa sa top 25 ng World Polo Tour WPT Amateur Rankings. Umakyat si Romero sa World Rank number 24 kasama ang 110 na WPT points na nakamit niya sa kanyang impresibong debut sa 2025 Gauntlet of Polo, ang pinaka-prestigyosong polo series sa buong mundo. Dahil dito ay hindi lamang si Romero ang hinirang na highest rank Filipino sa WPT history, kundi nilampasan pa niya sina Ayawat Sibardapaba ng Thailand at Martin Balkia ng Brunei bilang top amateur polo players sa Southeast Asia. Ang Gauntlet of Polo, tinatawag na Olympics of Polo, ay niraos sa National Polo Center sa Florida na binubuo ng tatlong iconic tournaments, ang CB Whitney Cup, ang USPA Gold Cup at ang US Open Polo Championship. Sa higit sa isang century, ang nasabing lugar ay naging playground ng mga Argentine, American at European Titans. Ngunit ngayong 2025 ay gumawa ng kasaysayan ang mga Pilipino Hopebets. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang entertainment, isang fangirl dream come true ang naranasan ng aktres na si Janice de Belen matapos makasama sa entablado ang Korean superstar na si Song Joong-ki sa kanyang fan meet sa isang mall sa Pasay noong Sabado. Sa social media post, ibinahagi ni Janice de Belen ang mga larawan kung saan makikitang inabutan siya ng bulaklak at niyakap ni Joong-ki sa harap ng libo-libong fans. Mababatid na si Song Joong-ki ay sumikat bilang Captain Yoo Shi-jin sa Descendants of the Sun at humanap rin sa mga Korean drama na Vincenzo at Reborn Rich, gayon din sa pelikulang Space Sweepers. Ang fan meet na ginanap sa Maynila ay kauna-unang pagbisita ni Joong-ki sa bansa. Radyo Pangasinan Balita. Magbabalik ang Radyo Pangasinan Balita makalipas ang ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Sa
Tutukan ang putat-putang impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Buking. Paborito. Bunuan Geset. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 7:36 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin po tayo sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, ating alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Lunes. Sa pamamagitan ni Engineer Jose Estrada, ang Head Officer ng Pag-asa Dagupan City. Sir Joe, good morning po. Yes, ma'am. Masantos ang kapasan at sila namin na nakatutok sa Radyo Pangasinan. At itong ulat panahon sa araw na to, Mayo 25, 2025.
Tayo po ay mayroon tayong nakikisa na Intertropical Convergence Zone o ITDC sa may area ng Visayas at Mindanao. Samantala po ang ating probinsyang Pangasinan ay nakakapikturan pa rin doon. Tinatawag natin na easterly wind flow. Kaya mamayang hapon na magkakaroon na naman tayo ng partly cloudy skies with isolated rain showers o yung tinatawag natin na localized thunderstorm. So ang temperatura natin ngayon ay naglalaro sa 27 to 37 degrees Celsius centigrade at kaninang umaga po sumikat si Haring Araw ng ganap na alas 5:26 at saan naman natin na ito ay lulubog sa ganap na alas 6:25 ng mamaya. So samantala po ang ating baybaying dagat naman ay katamtaman hanggang sa maalon lalo-lalo na pagsapit sa hapon. So malaya po ang ating mga kaibigan mangingisda na pumalaot. So at forecast naman natin ng heat index ay ito po ay nasa 46 degrees Celsius centigrade ngayong araw na to at sa susunod na araw ay 46 degrees Celsius centigrade din po. Mula sa Pag-asa Dagupan, magandang umaga po. Maraming salamat po Sir Joe ng Pag-asa Dagupan City. Ay nako, amputang minsan siya. So, panaon tayo. Grabe. Ang temperatura ay naglalaro sa 27 to 37 degrees Celsius. Ang heat index, eto, 47, di ba? 47 degrees Celsius. Manamos tayo, kapaborito, tan. Ininom tayo danom. Kumain tayo ng mga matatabol iran. Iinuman o kaya kakanan iran prutas. Matabol ira, may tabol na nyug. O, di ba? Ay, alam mo ba na isang meron kaming nabibili doon sa may kanto namin. Ditad Bunuan. Ditad Gesad. Wala pa nga salami yung isang buko ay 50 pesos. Oo. Buo? Yung buo na yun. Tapos pwede mo naman siyang Mga 35 pa yan, mga 2 years ago. 2 years ago yung kuya din. Grabe na ang tinaas nga eh. Pero alam mo, masustansya yun kasi fresh na fresh yun kuya din. And walang halong tubig at asukal. Wala mo tira may manlalakoy buko dyan sa balot. Tabol na yun. Say amay walay kini singa akasulat at sa may lapura may dimad may jug jar purong tabul nun waman tayo ni Lukaw dito na yun downtown wala man purong tabul singa na-intriga ko purong tabul but sinasali mo no purong to alima niya saman wala lima purong danom ya ini na daisot ya tabul insan ini ay I guess it's magic sugar. Masamsamit because of may sugar or magic sugar. Pero ang may ibabagaran katunon atawayan ko ayaman ibabagaran man ayan. Puro. Kasi purong danom lawari ko. Ulit sa kasuldong tuman. Pero that sales strategy. Strategy. Okay. Pero pag gusto mo yung talagang puro, bumili ka ng buo at sabihin mo yung ano siya, may malangwar kanda. Aratan. Pero actually, nubo ko sa pantutungtungan say mas masamit sa tabul no ay medyo matakan la. Ay medyo makapala mas masarap yun. Pero pagka may malanglangwar nin maong amay singa medyo maasim-asim medyo anaseng di ba pero no amay medyo makapala may nyog medyo matakon lay da iset mas masarap yun mahirap lang ketketan mas masarap yung sabaw ganon kakaiba naman ngayon ko lang yan nalaman kuya din salamat sa edad ko na ito ngayon ko lang nalaman na yung matakon lay yan nyog sika manayay masarap ang kanyang tabol pero pag yung medyo young pa bata pa na nyog apsengan medyo matabang iapsengan. Ganon yun. Pero yung sustansya niya, parehas yun, kuya. Maybe. Ganon. Siyempre naman. Bakit? Malangur at saka matakon ba? Magkaiba na? Kung sa tao yun, pag matakon na, medyo sakitin na. Makunat. Makunat lang. Pag bata-bata pa, ay nako, alagar ka.
Iba. Pag sa tao, Presko na eh. Ganun lang yun. Nako, alas 7:41 na po ang ating oras. Good morning po sa mga drivers po natin. Ingat po tayo sa pagdadrive. Kasi ito na naman kawanan kawigi, so nadidisgrasya minsan siya. Kaya hindi tayo nagsasawang nagre-remind sa mga drivers po natin. Public man or private, basta man drive kayo, ingat mga kapaborito. Saka kailangan talagang mag-ingat sa pagmamaneho kasi wala rami aroma. Mansasarili ang gano'ng kapikabanggaan da. Lapod may siguro it's reckless driving. Nadidisgrasya. Singa magawad sa San Quintin yan sa kay motorcycle rider. 17 years old, babae. Nawala ng control, tumama sa metal barrier. Ayun, namatay. Yan nga yan ang paalala natin, mga kapaborito. Walang may gusto na maaksidente. Walang may gusto na makadisgrasya o kay madisgrasya. Marami tayong kilala na mga driver na talagang maalwar ira. Da isa laba tay bilang dararara tay palpararan bugkulan no man drive. Pero yun nga ang nakakatakot kapag yun ang mga nasalubong mo, aramay sige laba na sige. Maingat ka nga. Kahit ang isang driver ay napakaingat kung hindi naman maingat yung kanyang mga nakasabay sa kalsada. Yung iba. Yung iba. Ganun. Yan, kaya sana lagi natin isaisip na iisa lang ang ating buhay. Saksakay subilay tayo kapaborito. Aliwan siya sa pusa. Ya siyam mirakuno. Kuno laba man. Kuno laba balo man. Kuno sa bilayda. Ay nako. And panawagan din. Talking of reckless driving, yung diyan sa mga disgrasya, yung nangyaring aksidente sa may Isitex sa San Manuel, bahagi ng San Manuel Tarlac, involving Solid North. Ang hinihingi ng mga na-aksidente, pamilya ng mga na-aksidente ay umabot sa 130 million pesos na danyos. Kasi yung mag-asawa, yung pamilya ng mag-asawa na nabuhay yung 2 taong gulang na anak, ang hirit nila ay 50 million pesos na damage. Then yung iba pang na-disgrasya, kabuang 80 million. So 130 million lahat-lahat. Ay damage sa kumpanya. And yan ang nakakalungkot. Eto naman, yung isa naman dito sa may Matalaba, merong 84 years old ang na-hit and run. Diyan sa may Matalaba, madaling araw, ang nakabangga ay isang garong. Tinakasan siya, alam mo, yung matanda, na naging routine na pala niya tuwing umaga, alas 5 yan, mag-umpisa na siyang maglalakad, nakabaston yan, at pupunta sa bahay ng anak niya. Parang exercise ba? Tapos pinapasyalan yung anak. Tapos biglang nabangga siya ng, ayon sa mga witness, ay isang nakagarong. Pero imbis na tulungan, tinakbuhan pa. And ilang days ang lumipas, hindi pa rin wala man lang ni Haniho na sana ako hindi nagparamdam. Yung bandang nakabangga. sasabihin na hindi ko po sinasadya ganito ganyan. Gaano po ang pwede kong gawin, di ba? Kasi mas maiintindihan kaysa yung tinakasan. Posibleng, alam mo kasi Kuya Ding, meron na akong na-cover noon dito sa trabaho natin ito. May na-aksidente rin na bata. Kasi biglang tumawid yung bata diyan sa may Binmalay noon, pero matagal na panahon na. Ngayon, yung nakabangga na teenager din siya, nagda-drive. Alam mo, gusto niyang sumuko doon sa may pinakamalapit na police station diyan sa may Binmalay. Pero ang ginawa niya, sumuko siya doon sa ibang police station dahil sa takot na paano ambunanda no bilang untunda. Kaya yung pamilya naman nung yung nakasagasa diyan sa yung 84 years old diyan sa may Matalaba, baka yun din ang nasa isip. Pero ilang araw na ang lumipas, hindi siya lumilitaw. Alam mo, hanggang ngayon nasa hospital pa rin yung matanda, 84 years old na lolo. At eto yung mukha niya talagang limatog, may dugo sa ilalim ng kanyang utak. Sana man yung base sa laboratory test niya. And then, yung kanyang paa, talagang ang daming sugat.
Kuya Ding. Sana man yung nakabangga ay magparamdam at tumulong man lang. Alam mo, ano yung yung kanyang maiabot doon sa pamilya. Oo, alam mo kasi nasa pag-uusap din na yan eh. Kasi like nang sinabi natin kanina, walang gustong makadisgrasya. At lalong walang gustong madisgrasya. Tama yun. Oo. Pero yung ipakita mo naman yung ano mo, dahil mabuting tao naman yung pamilya ng yung bang magsabi ka ng sorry, hindi ko po sinasadya, ano po ang pwede ko, ito lang po yung kakayanan. Nasa magandang pag-uusap naman yan. Kaysa naman tumatakas, di ba? And hindi maganda yun. Kaya mga kapaborito, sa mga drivers mo natin, ingat po tayo. Meron din tayong kila na nasa kasaan dyan sa may San Carlos, nabangga ng motor, na ospital. Sinagot naman nung nakabangga yung gamot. Kaya yun, mga kapaborito, ay panawagan pala ng mga drivers mo natin sa mga commuters. Barya lang po sa umaga. Tapen agaumpot ang suluda. And sa lahat po ng mga babiyahe, naku, mas masarap bumiyahe kapag bagong ligo tayo. Baga-baga. Alam mo, sa init ng panahon ngayon, Kuya Ding, makapaingungot mo at nawala na angob mo, yung maansit. Lalo na pag umiinit na ang ulo mo dahil sa init ng panahon. Andibali la kumon, yawalay na angob mo maansit. Tipulantan, nun sa na pulos na pila. May pulos na pakurong. Ang gano'n ang tulad tayo na angob da. Talagang misagsakan. Just for that pakurong. Yan ka na naman. Hindi ka pa ba makamove on dyan, pwedeng? Yung pakurong na yan? Nakamove on naman ko. Naabanggit mo man kasi maansit. Kasi wala ramarom yung pilara. Aman kasumpal dan umpila, aman so reklamo da. Okay, sa bagay. Dugala man Dugala, sumpalan. Naalala ko lang kasi yung maansit kamumuta. Maansit. Mas masarap maligo, maging fresh tayo. Kahit ilang beses maligo, di ba? Tsaka uminom ng tubig. Para hindi tayo ma-dehydrate, mga kapaborito. Nagre-remind lang po kami, pang sa gano'n, lahat tayo maging okay. Alam nyo, kahit na anong hirap ng buhay ngayon, fighter ang Pinoy. Fighter, dyan ako naniniwala. Ibang klase ang Pinoy, mga kapaborito. And, eto sa usapin ng politika, talaga, ano yung sinasabi mong open letter kanina, Kuya Di? Ay, kwan na yun. Nauna na yun yung open letter. Pero, I don't think na tatalima naman itong si Speaker Martin Romualdez kasi meron yung sulat na nauna na kung saan ay hinihiling ng mga retired military and PNP officials kasama ang sinasabing UP vanguards, sabing mga taxpayers na pinirmahan nila na pinagre-resign itong si House Speaker Martin Romualdez dahil sa hindi magandang may kinalaman ito sa budget na kung saan meron pa yung allegedly meron siyang 20% doon sa isang construction firm at isang kumpanya na distributor ng mga machineries. Pero I guess hanggang sa panawagan lang yon at tayo hindi naniniwala na itong si Speaker Martin Romualdez ay magbibitiw sa kanyang posisyon. Kasi alam mo kung minsan yung bang mga ganyang panawagan nawalay sa kaya na pagbigyan, tuloy-tuloy na yan Hindi magbibitiw yan sa kanyang posisyon. At saka, tukurin yan. At saka, kung meron mang reklamo laban sa kanya, alam mo kasi, Kuya Ding, wala tayong, kinakampihan. Kung meron kang reklamo sa isang opisyal, dalhin mo doon sa nararapat na ahensya ng gobyerno na natin. File a case na lang. Makikinig dyan. Diba? File a case na lang. Proper forum. Tapos, maglabas ng ebidensya. Tama kasi, yun. Madaling sabihin na nagnakaw ito. May corruption na nangyari sa ganito. Ebidensya. Diba? Diyan tayo para maging maayos tayo lahat. Ilagay din natin sa tama. And wala din masama diyan sa open letter na yan, diba, Kuya Ding? Aligasyon. Diyan sa aligasyon na yan. Pero mas maganda kung talagang meron kang ebidensya, dalhin na lang sa korte. Naniniwala naman tayo na dito sa ating bansa may katarungan. Kasi sino pa ba ang magtitiwala sa katarungan sa ating bansa kundi tayo din na mga Pinoy? Tama, di ba, Kuya Ding? Okay, 9 minuto na lamang po bago mag-alas 8 matapos po naman ang eleksyon dito sa hindi lang dito sa Pangasinan kundi sa ating lahat bansa. ng mga lawigan na kung saan ay usap-usapan ngayon kung sinong uupong
presidente ng Senado. LNP. Ay, LNP, yung League of League of Municipal... Municipalities of the Philippines, then sa PCL. Sa PCL, Councilors Philippine Councilors League. Oo. May balita po tayo na si Councilor Martin Sison ng Orbistundo ay tatakbo raw at meron tayong nakausap na endorsement daw ito ni 2nd District Congressman Marco Juanco. Sakaling may sakaling may endorsement din itong si Governor Gico ay posible kaya, nagtatanong lang naman tayo, posible kaya na may manok itong si Gico at may manok din itong si Juanco. Diba? Kasi presently ang LNP President dito sa Pangasinan ay si Manawag Mayor Jeremy Aherico Rosario matapos na i-turn over sa kanya ang posisyon ni LNP President Leopoldo Batawi. Okay. And maliban dito, Kuya Ding, sa provincial level at sa ating lalawigan, pinag-uusapan din ngayon kung sino ang susunod na presidente ng Senado. Senado. And hindi mo talaga maisantabi ang mga yan kasi may mga leader dapat talaga na nilalagay. At diba? nangangarap din itong si Senador Amy Marcos na maging Senate President. Ganon. At maging itong si Soto, saka si... may nagsusulong kay Marcoleta. Meron ding mga nagtutulak kay Marcoleta nang upang sa ganun ay maging Senate President. At Jesse Escudero, meron din. It's sila yung pag one-on-one fight kasi, at least ang isang senador ay merong 13 o 12 na kaalyado. Yung simple majority 12 plus 1 o 1/2 plus 1. Kasi 12 13, 24 sila. 24 ang mga senador, diba? At kalahati is 12 yan. At tama yung sinabi mo, dapat may lamang na isa, kahit isa lang. Simple majority. Ang sakit man, pero lahat naman sila is qualified, pwede. Kasi nandyan naman sila and silang magbobotohan. At kung sino yung ilalagay nila, iluluklok na... At maging sa katatapos lamang yung eleksyon ay medyo pinag-uusapan na rin yung 2028 presidential elections na rin. Hindi natin maiwasan yung Kuya Ding. Kasi yung 3 years daw, yan sabi ng at maging tayo, Kuya Ding, na pangkaraniwan tao, yung 3 years na preparasyon parang kulang. Kasi buong bansa yan di ba? And ilalatag mo sino yung pwede mo asahan na ganito. Mula doon sa barangay. Mula sa barangay, sino ba yung makakatuwang mo? Barangay, sa municipal level, sa provincial level, di ba? Sa mga district, tama? Pwede? Yun, talagang... Inaasahan nga na magbabanggaan itong si Romualdez saka si VP Sara. Pero may pahayag din si Senator Risa Ontiveros na she is open daw. Ganon? She is open daw kung may magtutulak sa kanya, may mga gustong itulak siya na tatakbo bilang presidente by 2028. Pero sandali. Parang katatapos ng eleksyon. Puro eleksyon na naman. Magtrabaho muna. Kasi yun yung pag tinignan natin yung mga balita, hindi mo natin maiwasan. Correct. Pero dapat magtrabaho muna. Nakikita natin. Wala namang masama kahit sino nga pwede. Kahit pangkaraniwang tao nga pwede. Basta Pilipino ka, pwede ka. At residente ka dito. Di ba? Pwedeng tumakbo. Pero eto muna, trabaho muna. Ang dami-daming problema sa ating bansa. Number 1 na ang kahirapan. Pangalawa, yung tungkol sa corruption. Yan sana tama yun. Isa muna sa mga tututukan. Sa tingin ho natin, opinion lang po natin, hindi naman ganito ang sitwasyon ng Pilipinas kung hindi lang siguro sa corruption. Kasi yun ang isa sa mga malaking faktor kung bakit ganito ang sitwasyon ng ekonomiya ng bansa. Kaya dapat magkaisa yung ating mga opisyal. Yung mga nangunguna, sila yung nandyan. Sila yung mga leader natin. Dapat manguna magkaisa sa pagtatrabaho, hindi magkaisa doon sa korupsyon. At saka, wag yung
yung tama na yung mga bintangan na yan. Kung merong ang problema, meron kang reklamo sa isang kapwa mo opisyal, lagay mo na lang doon sa ahensya na dapat tututok. Pero yung trabaho, tuloy-tuloy. Alam mo yung tungkol dyan sa banat? Oo. Kahit paano mababawasan yan kung hindi gaanong mamulitika. Totoo ka dyan. Tama diba? ka dyan, Kuya Ding. Kaya nga isang tabi muna yung politika. Diba? At saka, wag porkit opposition ka, sige, oppose ka na oppose kahit alam mo naman ng tama. Pero ito maiba tayo. Nanatili sa posisyon. In fact, landslide yung pagkapanalo ni 2nd District Congressman Marco Juanco. Yan nga sa 2nd District. Matatandaan natin, meron yung kanyang itinutulak na construction ng seawall. Diyan sa may Lingayen Baywalk, which was opposed by Mayor Leopoldo Batawil na kanyang naging katunggali noong nakaraang eleksyon. And natalo rin itong si Vice Mayor Dexter Malikdem, an ally o Batawil. So, may mga usap-usapan na baka tuluyan ng magawa yung construction ng seawall dyan po sa bayan ng Lingayen dahil ang uupong mayor by June 30, alam naman natin medyo overwhelming din yung kanyang pagkapanalo ay si dating Mayor Iday Castañeda na kaalyado itinulak na kandidato sa pagka-mayor nitong si Juanco. Alam mo Kuya Ding, kung yung proyekto naman walang problema, wala tayong nakikita medyo question mark sa pagkakagawa niyan, ituloy kahit na halimbawa hindi mo kaalyado, ituloy, walang masama. At kung hindi porket kasalukuyang administrasyon ang may project nyon at ikaw hindi mo nga kasama din sa kaalyado pero sa ikabubuti at wala namang question mark dun sa mga proyektong yan, di ituloy. Hindi lang naman yung mga opisyal ang talagang magdidesisyon yan. Titingnan ho natin kung walang mga grupo na mag-u-oppose dahil ang pagtatayuan yung kung saan itatayo yung seawall ay itinuturing na protected area ng Department of Environment and Natural Resources o DENR. Yun yung malaking question dyan. Kung ito matutuloy ba o hindi. Ayan. Kaya nga matutuloy yan kung walang problema. Pero kung ang sinasabi lang kaya inaayawan dahil si ganito ang hindi ko kaalyado, baka popogi lang siya ng ganon o guwagwapo lang siya ng ganon, hindi naman sa ganon, di ba? Kailangan tignan natin kung wala namang question mark sa mga project na yan. Wait and see dahil inaasahan na pag nangyari yung ganung naisagawa yung proyekto ay mawawalan po naman, apektado po yung mga mangingisda. Ara may ibabagaran small scale fishermen, ara may managkalukor ditan at bali na linggit. Wait and see tayo mga kapaborito dahil may aayusin yung mga dapat ayusin, di ba? And bago tayo tuloy magpaalam mga kapaborito, dadako muna tayo sa ating foreign exchange rate. Ang palitan po ng dolyar ngayon ay 55 US dollar ito. Ang palitan sa piso po ay 55 pesos and 63 centavos. Ang Japan yen 0.38. Ang pound, ang palitan po ngayon ay 74 pesos .70. Ang Hong Kong dollar naman ay 7 pesos and 10 centavos. Ang franc, Switzerland franc, ang palitan po ay 67.11. Ang Canada dollar ay 40.14. Ang Singapore dollar ay 43.05. Ang Australian dollar ay 35.66. Ang Bahrain dinar ay 147.61. Ang Saudi riyal ay 14.83. Ang Brunei dollar ay 42.89. Ang Indonesia rupiah ay 0.0034. Ang Thailand baht ay 1.69. Ang dirham 15.14. Ang euro naman po, ang palitan ay 62 pesos and 77 centavos. Ang Korea won ay 0.040. Ang China yuan ay 7 pesos .72. Yan po ang ating foreign exchange.
Yan po ay base sa pinakahuling inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Eksakto alas 8 na po ang ating oras. Pansamantala, magpapaalam po ang Radyo Pangasinan Balita. Kami po ang inyong mga nakasama sa loob ng isang oras. Ako po si Amor Ligas Pidiga. Tana Siakmat Siring Aquino. Sa ating technical side, si Engineer Dennis Palaganas at Richard Olanda. Ang galan na buwas. Maraming salamat and magandang morning. Sikaratan susaray manunaan na balita. Edsayan Kabuasan. Radyo Pangasinan Balita. Ang puta-putang Iran Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iran Sunata.